napadaan sa Timog Chisig ay nagkatunan. Ma! Aking tingnan Yeah! Bunin. Mewa. Moya. Wah, ni huli nga, mama. Mama, ni huli nga. Huli nga, Lea. Huli ba? Hello, guys. Andito kami sa baba. Kasi kanina baba kaninang amo ko tumawag. Ayaw isa tulog doon siya ng tulog. Kaya nandito kami guys sa baba. Diba? Sobrang init ka. Chumaya. Ni Chumaya. Chumaya. Halita mo. Ay, halita mo. Halita mo. Halita mo. Diba? Ganyan lang guys. Ang taba una. Guys, ikaw okay yan. Okay yan. Ayan. Hope. Ang taba-taba. Wow. Diba? Ang tagal namin hindi nakababa guys. Kasi diba, nung gawa ng mga pandi, ano na yon. Pero ngayon okay na ata. Ngayon kasi ano na, marami ang binuksan na nila ang park. Wala nang Hindi daw ang lood. Takala mama. Nag-aalala siya masyado guys sa kanyang mahal. Kasi pagdating daw mamaya sa bahay namin doon, wala daw kami doon. Sabi ko, alam na yun mamaya ni Yeye. Pag wala kami doon, nandito tayo, di ba? Masyado siya nag-aalala guys sa kanyang waswit. Tingnan mo, tingtaw pata. Tingnan mo, tingtaw pat. Ay, longguang, ayaw mo tiya. Sabi ko, magpapagupit kami bukas. Ayaw daw niya. Hindi mo yata pala si Tanya. Ayaw daw niya guys. Isa lang ko tao pata. Siyonggala. Yewa. O diba maganda naman ang klima sa Hong Kong at maliwalas ang mga mukhang pagmumukha. Malila ulit ko, kasi utang ulit daw kami. Malila ulit ba uling? Dama uling. Maya mo pay tayo, hali uling naman. Uling ba? Paano guys, hanggang dito na lang muna pinapakita ko lang sa iyo ang Hong Kong ngayon na maliwalas na. Masyado nang maaliwalas ngayon dito. O tala ko. Pinatayo ako guys at siya naman daw papalit sa inupuan ko. Diba? Takala. Diba guys? Ayun, tingnan mo si mama. Ang bilis. Ang bilis. Takala, yang say tam sama ay chidula. Masyado siya nag-aalala sa kanyang mahal na asawa. Baka daw madatnan kami dun wala sa bahay. Paano guys? Chumeri ka nga, okay? Mawa. Uy, yun chumyo mo. Paano guys? Daming lamok dito. Paano guys? Hanggang dito lang muna guys. Tingnan namin dito ngayon dahil ang Hong Kong ngayon ay maliwalas na. Kaya muli ito si Bisayang Daisy na nagsasabi sa inyo, tuloy-tuloy lang panonood guys. Sumahod na pala ulit tayo sa pangalawang buwan natin. Nag-send na si YouTube, pero alam niyo na kung magkano secret. Muli ito si Bisayang Daisy nagsasabi sa inyo, Babu!